Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At ngayon gagawa tayo ng pizza. So, andito yung mga kailangan nating mga ingredient. Gamit tayo ng harina, asin, sukal, dry yeast, tubig, olive oil. So, ang gagawin kong una, di-dissolve po natin yung yeast sa tubig. Ito po yung warm water. Lagyan natin yung yeast. So, lagyan natin yung asukal, yung asin. Dissolve lang natin guys. So, mix lang natin yung tubig guys. Pero huwag nyo munang ibuhos lahat. Kaya muna tayo ng konti. Guys, after 7 to 10 minutes babalikan natin siya. Tatakpan natin ng cling wrap. After 7 minutes guys, ito na siya. Imamasa natin ulit. Imamasa natin ulit, tapos babalik natin ulit sa bowl. I-release natin siya ng 40 to 50 minutes. So, gagamitin natin yung olive oil. After 1 hour guys, so 40 to 50 minutes yan. Pagka nag-double na yung size niya,
pwede na natin siyang almost ano, hatiin natin ng 12 inches pizza dough. So yun na nga guys, pagkatapos ng 45 minutes, yan, double na siya guys. Nagugas na ako ng kamay guys kasi mahirap magmasa pag naka-gloves. Ayan guys, yun talaga yung ano, doon ng pizza. Hatiin lang natin sa dalawa guys. Natin siya guys. Medyo tabingin na guys dahil tagal na tayong hindi nakapag-practice. Guys, lipat ko lang siya ano guys. Bigyan natin ng konting arena. So yun guys, after natin i-flat, i-release natin ulit siya ng 20 minutes. Kailangan nating takpan. Ngayon guys, gagawa tayo ng pizza sauce natin. Gamit tayo ng tomato sauce, garlic powder, onion powder, salt, brown sugar, dry basil, kung walang dry basil, oregano, dry oregano. So, ilalagay lang natin yung tomato sauce natin. Simmer lang natin hanggang lumapot ng konti. Lagay ko lahat yung mga ingredients natin. Pwede rin tayong maglagay ng ano guys, kunti lang.
oven natin guys, pinreheat ko siya ng 210 degrees Celsius. Isa lang natin siya ng 13 to 15 minutes. So ayun guys, tapos na natin yung ating pepperoni pizza. Ayan po siya guys. So hanggang sa susunod na video ulit. At huwag kalimutang mag like, share, and subscribe. Thank you!